Hello, welcome back to Mamo Rose TV, mga idol, mga mamo. Ngayon ay maghihimay-himay ako ng sitaw at ako ay magsisigang naman ang inyong Mamo Rose. Guys, ito ang ating mga ingredients. Meron ako ditong gabi. Meron din akong sibuyas. Meron ding siling green. Meron ding okra. Merong kamatis, din akong pork cubes. At meron ding syempre sitaw. And then meron din akong talong. Yan. At ang gagamitin ko sa aking sinigang ay itong spare ribs. Pork spare ribs. Meron din akong sinigang sa sampalok, mamasitas. Kahit anong gamitin nyo guys. Meron din akong fish sauce. Hindi lettuce. Yan kasi dito sa amin pahirapan ang ang kangkong. Pahirapang makakuha. Kaya ito na lang yung nilalak namin. Yan. Talagyan din natin siya mamaya ng magic sarap. Magpakulo na muna tayo ng tubig mga kamamo at mga idol. Ayan, umpisa na natin maghiwa ng kamatis. Ayan, hihiwain ko lang siya ng pahaba. Ayan, tuwing tayo gagamit ng kutsilyo guys, ingat-ingat lang tayo at baka mahiwa tayo. Ayan, tuloy-tuloy na ang paghihiwa. Ayan, tabi lang natin siya guys once na nahiwa na natin at umpisa natin ang okra. Tinatanggalan ko na siya ng dulo. Hiwain din natin pahaba ang ating sibuyas. Maghiwa na tayo ng talong, hihiwain ko lang siya sa 5. Ayan. At once na nahiwa na lahat ay itabi natin at umpisa natin ang ating gabi. Balatan natin siya. Dahan-dahan lang kasi madulas ang gabi. Dahan-dahan lang tayo sa pagbabalat. Sa pinakukulo ang pork, maglagay tayo ng sibuyas. Kaya nalimutan ko siyang i-record kanina. And then, isunod natin ang ating kamatis. Pwede rin namang mauna ang kamatis at sibuyas bago ang pork. Depende rin naman sa paraan natin ng pagluluto. Nasa sa inyo yan kung anong gusto nyo as long as maluto lang siya. Takpan na natin. Now, balikan natin ang ating gabi. Hiwain lang natin siya ng pa-cubes. Tanda lang kasi super dulas niyan at saka natin ibuntog sa pork. Buntog, ibig sabihin ilagay. Ayan, magiging malapot ang sabaw niyan kapag isinabay natin sa pork na lumambot. Then, haluin din natin ng very slight lang. At saka natin takpan hanggang sa lumambot siya. Para lumambot siya ng gusto. Gumamit nga pala ako ng mamasita sinigang mix hot. Ayan, para maging mas masarap ang ating pagluluto. And then, hiwain natin ang ating lettuce. Tanggalin na natin yung pinakadulo. Pwede pang itanim yung dulo na yun. And then, check natin mabuti baka may naiwan pang mga dumi. Ayan, super linis na niya. At fresh na fresh siya. Ayan, tingnan niyo guys. Ayan, yan ang lalak namin. Ayan, isunod natin yung pork cubes. Ayan, and then haluin na natin siya. Ngayon naman maglagay tayo ng patis. Tansyahin lang natin kasi baka mapaalat. Yan, mahirap naman sobrang alat. Ngayon naman maglagay tayo ng ground black pepper and then halo ulit. Ngayon isunod na natin ang magic sarap. Ayan, para mas masarap siya. Ilagay na natin ang ating siling green at mga gulay. Ayan. Huwag natin siyang lutuin ng husto para nandun pa rin yung sustansya na. Serve natin ng medyo medyo fresh pa yung gulay.
Yan, isunod natin ang lettuce, ang pang pinali. Yan, malapit-lapit na siya sa katotohanan guys. Yan, mga idol at mga kamam. Kaya kailangang i-check natin yung lasa niya from time to time para maremedyohan pa natin ang mga kung anong mga kulang, sangkap. Ayan, kasi hindi pa naman naluluto yung mga gulay niya eh. Saka natin ilagay yung sinigang sa sampalok mix. Ayan, hot. Ayan. Tikman ko siya kung matabang kasi kanina kunti lang ang nilagay kong patis para ngayon kung kulang siya madagdagan ko. Ayan, kinulang nga siya sa timplada kaya naglagay ako ng patis.